Yo, what's up mga ka-Maze? Ako nga pala si Amazing Spider PH. So, ayun, salamat kay Tatay Mendo and yun, wag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, and share. And God bless sa inyo lahat. Maraming salamat. Ayun mga kagamba, welcome back to my channel. Ayan, medyo masalimot ang gagambahan ngayon mga kagamba dahil dyan sa online. Pero ganoon pa man, natutuwa tayo dahil maraming nagkaroon ng hanap buhay dahil sa gagamba. So sa mga susunod na panahon na magdagsa na naman ng gagamba, siguro baka bababayan. Hindi totoo yan. Pero pagka dumagsa yan, palaos naman na. Umbot sa langaw. Kaya ang nangyayari, yung hindi nagbibigay na pinipilit mo, ayun, na ipagduduldulan sa'yo yung gagamba niya kahit napakamura, kahit baratin mo, ibibigay dahil wala silang mapagbigyan. Dahil hindi totoo yan. tayo yung mga legit na mga seller, tapos tayo nawawalan dahil inuuna nila yung mataas na presyo. Umbot sa langaw. Yan, rekta na lahat, halos. So, yung darating sa'yo na 5,000, mahati-hati na sa 3. So, hindi deliveran mo, nakukuha sa'yo, nakikita ka lang sana na 50 centavos, piso, rekta na doon sa kanila. Yun ang nangyayari mga gamba. So, sa susunod na panon, pag hindi tumigil yung ganyang kalakaran, wala na. Yung mga bitiranong mga magagamba, baka hanap na lang na ibang hanap buhay na alternative kasi wala, siguro gagawin part-time na lang gagamba. Kaya sa akin, hindi totoo yan. Pag wala, hindi ko napipilitin kasi baka ma-scam pa tayo. Kaya yun, na yung ibang bago lang dyan nasabik sa gagamba, yun ay scam. Umbot sa langaw. So bago yan, na-unboxing tayo mga gamba ng ng Tagalog. Yan, Tagalog to mga gamba yung ating gagamba. Hindi ko na sabi, yung iba namimilit na kuha daw ako ng Jinsan, kuha daw ako ng Cebu. Ako, ayaw ko ng ganun na sistema. Yung pera muna bago gagamba, wag na lang, matutulog na lang ako. So shout out muna tayo bago tayo mag-unboxing. Shout out ka Amazing Spider, yan. Shout out sa'yo dyan, Amazing Spider PH. Kay Raymond Himson ng Pasig, kay Jason ng Arpic, si Jason na taga Arpic Cross sa Taguig, si Kasakmal TV, shout out sa'yo, dito yung sa kahapon. Jerome Bitison, shout out sa'yo. Dilby TV, shout out sa'yo. Rins Justin Pasqua, shout out sa'yo. Ibok Official, yan, suportahan nyo yung channel yan mga gamba. Gagamba rin ang niyan, ang content niyan, si Ibok, si Bok Official, yan. Saka shout out din natin si Happy Man Forever na laging nanonood sa atin, laging nagko-comment. Shout out sa'yo dyan, Happy Man. So, eto, panoorin natin itong mga gamba, itong unboxing natin yan. Basa na. Butterfly, dalawa. Tagalog yan, oh.
malaki pa rin siya. Tagalog malalaki butas yung lagayan na yan. Ayan, yung malaking butas. Haba. Yan ang kabila niya. Tanggal ang tapos at tatakbuhan. Ayan. Wala. Tagalog. Ayaw natin masbate kasi laki lang ng Tagalog masbate. Next. Sample lang to. Ayan. Kabila. Next.
mga good size. Oh. Ito, good size to. Ito, good size din to. Yan o. Oh. Maraming good size. Kulay pula. Good size. Wala. Alright. 10 lang yan. Oh. Five. Five. 10 lang yan. Oh. 10. Alright. So ayan, napanood nyo mga gamba. So may quality pa rin naman gagamba natin. Ayan, so sunod na araw may unboxing ulit tayo. Ayan. Okay, so maraming salamat mga gamba. Hanggang sa muli. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Dito tayo sa place si Spider dong. So tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si Big Day Spider. Abangan niyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament ngayon. Sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang. Lagi tayo mag-ingat. God bless all. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!